Harvest time. Kale. Jay? Let's go. Ito, sobrang green na. Just don't get the small ones, ha? Yeah, ito. System here. Para tumubo lang siya ng tumubo. And then, saan pa? Sino pa? Sa baba. Ito? This? Ito, kale. Ito, pwede na ito? Kaya lang may ano siya. Yan. Sino pa? Yan, so, Saan? yan. Ito? And this? Dalawa. Homegrown. Well, experiment batch. Not bad. Oh, see that? Okay. Yan, yan, nasa harapan. Yan. Ito. That's a very nice leaf. Ito? Yan. Oh, salad, di ba? Sige pa. Sino dyan? Sa ilalim. Sa ilalim ang kuha lang. Saan yan? Ito? Yan, to. And this? Dalawa. Actually, the best time to harvest is early in the morning, pero we took our time sa gabi. Kanina. Ito pa dito? Ito mga ito? Oh, wag lang yung bagong usbo. Kaya nga, sino dito ang pwede? Ito? Yan. This? And this? Okay. Yan na, oh. Salad, oh. Kale. Parang marami pa doon na pwede na. Wag muna. Sige lang. It needs to be pruned anyway. Yeah, okay. Ito, oh, like ito. Sa baba. This one, diba? And then, ito. Sobrang green na siya. Oop, not you. There. Okay. Good name. Look. Kale. At Jesus's Garden. May mais. May, ano to? Luya? Luya ba to? Ginger. Ginger. May tomatoes doon. Actually, it's Herbs. kinda unhealthy. Sile. I'm still working on the fertilizers. It's kinda unhealthy, pero... Sweet basil. Ano was this? Lettuce. Rosemary. Rosemary. May nag-iisang sunflower na nakayuko ngayon. Lettuce. Kalimutan atang And what's this? diligan. Radish. Radish. See that? Yeah. Magtanim ay bibiro. Ito rin? Paano kuha nito? You just cut it. It's okay. Saan? Bottom. Ito? Kung ano yung malago. Sige. Lettuce. Going in there. Curly lettuce yan. Okay. Lettuce. See? Yan siya. Ito. Ay, ito. Okay na to. See? And this. And saan ba? Ito. Sige lang, di. Pumutol ka kahit isang buo. Saan ba? Oo, Paano siya para tutubo ba? makapag-ano. Paano siya Tutubo pa ulit yan. Saan ba? Like that? Saan ba? Sige. Galing sa ilalim? Ito. Ganyan? Oo. Ano yan? Nice. Right. Ang bango niya. Yeah. Ang bango niya. Actually, naamoy mo si sunflower. Si sunflower ba? At si rosemary. Ito. Ayan, tara. See? Isa pa. Ayos. That's our breakfast. Jesus's Garden.